Hi! Hi mga Beshop! So today, ang gagawin natin ay mag-makeup tutorial. Ang title na to is Feminism. So para sa foundation, ginamit ko itong si Maybelline Matte Plus Poreless. I'm in the shade 228. Tapos si Maybelline Concealer Fit Me in Sun Sable. Tapos para naman sa bronzer, ang ginamit ko si Jazzy France bronzer, BRZ01. Tapos para naman sa pangkilay, ang ginamit ko, hala na saan na? Yung Miniso na pangkilay. In the shade gray. Tapos para naman sa eyeshadow palette natin, ang gagamitin natin ay yung J-Cut eyeshadow in Melrose Avenue. So, ito siya. Kaya pink kasi it symbolizes women. So, para sa transition shade natin, ang gagamitin natin itong brown. So, lagay lang natin siya sa crease natin. Blend lang natin maigi. At para naman sa ilalim ng crease natin, itong color pink. So, lagay lang natin siya. Blend lang natin siya na maigi para magkaroon tayo ng seamless na eyeshadow. Tapos, kuhanin lang natin ulit yung pinang transition shade, pero hindi natin i-dip sa pinaka eyeshadow, i-blend lang natin yung color pink dun sa pinaka transition shade. Tapos para ma-highlight yung brow bone natin, gagamit tayong itong EV Advanced Glow Out Highlighter. Kasi dun sa palette, wala siyang pang-highlight ng brow bone. So, kukuha tayo sa iba. Tapos para sa eyelids natin, ang gagamitin natin itong pink na may shimmer. Tapos ang brush na gamit ko is si eyeshader from Jessie. Tap lang natin siya. At para sa lower lash line natin, ang gagamitin natin ito pink. Ang gamit kong brush is si flat definer brush. Tapos, para to deepen up the, keme, ano yung gagamitin natin? Tapos yung gagamitin natin, brush, yung small shader brush. Para naman sa inner corner natin, gagamitin ulit natin itong EV Advanced na highlighter. So, ang gagamitin natin brush, itong Beauty Cosmetics na brush. Tapos magkakabit lang tayong false eyelashes sa mascara. Babalik ako.
So, ang ginamit ko nga palang false eyelashes is from HUAWEI na brand. Tapos, ang name niya is Alexis. So, para naman sa blush, ang gagamitin natin itong Careline Fresh Tomato. So, ang gamit kong brush, itong sirang Beauty Cosmetics na blush brush. So, para naman sa highlighter natin, gagamitin natin itong EB Advanced na Glow Out Highlighter in Strobe. Ang gamit kong highlighter is, yung gamit kong brush is from Jesu. Nabili ko siya kay Ate May Rocket. At para naman sa lipstick natin, itong EB Advanced na Toast of New York. So, ayun na nga, no? Natapos na ang ating finished product. So, this is we call feminism. Ilalagay ko dito kung ano ang meaning ng feminism. So guys, don't forget to subscribe to my channel. Click nyo lang yung subscribe button and then yung bell button para updated ka sa aking video. I'll see you on my next video. Bye!